Alods. Basic. Bakbakan na Lods. Sige lang Lods. Hintay lang ako. Labi lang ako, labi.
Hello. Hello. Wala ka kasama. Yeah, lads. Nihintay ko rin si si Basic. Sabi niya patapos na daw eh. Sige. Yung kasama niya. Hindi ko alam. Mag-isa ka lang din? Hindi. Mag-isa ko lang. Tayo na siya. Sige. Pwede rin. Hanap ako ng mga libreng sa store eh. Hanggang libre lang ako eh. Parin eh. Magaan. Libreng bundle. Sino ba si Dexter Prudencio? Si Basic. Di mo ba nakalaro yan? Si nakakalaro ko. Sila magkapatid, di ba? Si Dexter Si saka si Mark. Si Makoy. Lagi na lang sinasabi ni Dexter yung namimili ng mga kalaro. Hindi ko alam din eh. Laro kaya ni Basic. Tayin natin. Umalis. Sabi ba't ka umalis? Siguro siya yun. Sino si Basic? Sabi ni Beats Me. Nag-update daw si Big Man Jeepers. Nag-update. Sige lads. Teka na. Hey. Ay mo na. Ay may kasama.
Locos Oo, yung Gaming. nakalaro natin na ano. Oo, nakalaro ko na minsan. Nakalaro ko siya. Wala, di pumasok. In-game. Fight ka. Nag-update daw si ano eh. Warm up sa ano? So kanina ka pa naka-warm up. Hindi na ka pa yata naglalaro eh. Baka ba eh. 24 hours. Hindi, natigil. Hindi naman. Natigil na nag-aksi ako, tumigil ako. What? Oras. Walang gagawin doon, umuulan eh. Umuulan kayo dyan? Oo. Oo nga pala, ano? Nag-ulan din. Lakas daw ng ulan dyan eh. Baka Ma-check. Uy, walang sumali. Reyes to eh. Partida. Salamat po, daily flight. Online ka na. Ising na. Idol Lodi Rolly. Online na. sa tubig! Bagong bagsakan yan ah. Oo, kape. Oo, kape. Uy! Tayo. Hindi pala ako nakalaro. Ang mobile. Yun ang ano. May work ka bukas. Sige, Lods. Late na rin ako naka-online eh. Si Deberach, si ano, Daily Flight. Wala kanina yan. Naglalaro kayo kanina. Naka-chicken yata kayo, ano? Sunod na chicken yung naka-post kanina eh. Hindi ako kasali, sila lang. Sana all. Laro ko sila, sila Jessley, tsaka si Frosty. Ka-chicken ang puta, daming cheetah. Dami nga eh. Hapon din, dami, di ba?
Kasama tayo ngayon. Do you have mic, Black Master? Do you have mic, Papa Granny? Hey, Black Master, what's up? I don't have a mic. Black Master, what's up? Do you have mic, Papa Granny? I don't have a mic. Sorry about that. I am Mike. yeah, Black Master has Mike. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Strap in. What's up, Black Master? What up, what up? Let's get it up. Landing na. Stay less. Yes, for me. Go. I need Where we dropping? battle royale. There. Set a drop point for your team, soldier. Supply run. Approaching your position. Move to the safe zone. Yep. The fuck? First Go, blood. fuck, man. Sorry about that. Thank you. Oh shit. Enemy UAV overhead. Still have my music on. Oh shit. Shit. God don't have gun, man. No plates. Oh, there you go. I found a pistol. Body on my feet. Very much. Merry Christmas. Got someone in here. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemies in the area. Here. Nice one. No worries, no worries. What is my friend? Yeah, thanks, We got man. you. We got your front. Go up. Sentry down. Hostile dropping Oh, into the area. dropping. Watch the skies. He got scared. Yeah, scared. Hey, Black Oh, shit. Master, drop money, bro. Drop money. Objective failed. Drop money. Money. Coming. My bad. Which We'll buy loadout. which buy Let's buy station? loadout, boys. Gas is moving. Pina buy Here. station. Go. Here. I come. I'm dropping money. Oh, I got Sure. $0. I don't have money. That's enough. That's enough. You can get it. Dropping my $0. Shit. Cover me, boys. Go. Coming. That's enough. We're in the safe zone. Check ammo, guns up. You got one. You got one. Enemy soldier incoming. Loadout drop headed your way. Enemies in the area. Come here. Taking fire! By the left. Stay sharp out there. Ain't got Alright, no let's go. Shut up. kill. Shut up. Ain't got no kill. Over here with me. Loadout drop headed your way. He's down, man. Enemies in the area.
Get my loadout. Gas is inbound. Go, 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 go. Marking new safe zone. Got somebody with me. Get it. He's camping. Oh, in the house? Yeah, he's in the house. Oh shit. Oh fuck. Loader 2-0. Good copy. Let's strike away. Drop me here. There's a care package here. Someone's Strike incoming. Take on cover. top. I think it is in the Top up. top floor. Top of you What, guys. top of the prison? Top of you guys, yeah. Ooh! Oh my god. Yum! There's a tie over here. Pop, someone's here. Dude. Ah, restock to bro, restock. Nice. Top. Nada, top, nada. Top. Over here. Eh. Copy. Right here. Enemies in the area. Disregard last. Enemy Oh, cluster shit. strike incoming. Take cover. Let's strike. Nice. Enemy dropping into the AO. Jer, dito lang tayo. Dito lang ako sa baba. Sige, punta ako dyan. Punta ako dyan. I walk time over here. Friendly sentry gun online. Nice, Nice. entry gun, man. Did you get that? Attitude. Where did you get that? Gas is inbound. Marking It was new at the safe top. zone. You find the Okay. red door? Oh, Buy Marshall. station costs are adjusted. You gonna risk it or no? Okay. Oh, no. You wanna go with me? Where you going? Yeah. Okay. Tara na. Let's go. Oh, so much in here. Someone's here, some... Oh, po, kali stick, man. Fucking kali stick. They got fucked. Don't worry. Did you kill him? I killed two. Is Enemy UAV What? that all? It's not team wipe. Yeah. Yeah, it is. It was. Oh, is it? Oh, okay. Body armor here. Gas is moving. Body armor here. Come in.
here. Gas, man, gas. Gas is closing. Get to the new safe zone. Rossi system Someone's deployed. below us. Oh, I'm gonna snipe. Oh, sniper. Yeah. Does anyone need this? Sniper here. Mark on the grid. Let's go. Want to play right? Hey, market. Does anyone need You this? seem to Right. talk. Yeah, we can go right. Yeah, here. Location marked. Move up. We're good in here. We're good. I should say wait. Oh shit. Only 10 remain. You're nearly done. 10 remaining, bro. We should wait. We should wait. Okay. Yeah, okay, okay. Let's wait for the gun. Gas moving in. Let's wait for the Like, guys. see where it's gonna finish. You're being tracked by an enemy team. Stay sharp. Someone's here. Coughing. I think he's AFK. Oh, someone's shooting. I'm taking fire. Enemy. Oh, here. Where they at? Whoa! Oh Wow. my god, dude. Fuck, He's man. hurt. He's. 5 to go. Bring over the win. Fuck. Taking shots here. One, bro. I'm on the front. One on one. Nice. Oh! I can just say it. Nice. Very nice. Good job, boys. Good job. Later. Want to play another one? Show, man. Play another one, man. Lockmaster. I can't. My bad. Okay. Ay, check ko lang Labas si mo, ano. baka meron na. Check ko lang si ano. Uy, shit. Ah, labas mo to, labas mo. Hindi ka may back sa'yo. Kaya lang. Hindi ko may back. Sana, game na yun ulit. Stay back ko mamaya. Pag ano na. Ayaw pa eh. Hindi ko may... Buka. Bye. Ayaw pa rin.
yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Wala siya. Lods. Dali talaga manalo ron. Oo nga eh. Unang game lang eh. Sino natira? Hindi ko nakita yung pagkapanalo eh. Kaya pinatayin niyo lahat, yung tatlo. Ah, si ano? Ayos. Wala na bang sasali? Death cards. Saan ba ito? Sayote. Death cards, ito pala, tirahin natin invite. Laging puno sila Dubi, ano? Oo, kasama niya ito sila Doughboy. Ayan, death card. Death cards. What's up, bro? What's up? Pabuhat. Balita. Stop, man. Kulang isa. Kulang isa. Invite ka, lads. Puro yung game eh. Wala akong may... Wala rin ako ma-invite. Tara, game tayo muna. Darius muna. Tara, game. Wala si Jigs ngayon ah. Naglaro kanina, nanalo nga siya. Kaya nakadami na yata eh. Kaya natulog na eh. Kasama niya si Ikaw. Oh. Parang Terminator tong skin na to. Cursed Highway Mastercraft Bundle. 2400 CP. Hintayin ko na lang yung Battle Pass. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real.
tayo. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Got a vendor if you need gear. Sige. Enemy soldier incoming. Meron. Great boat. Let's move out. Eliminate all targets. Thanks, sir. KO. Ang ingat ka. Got you, motherfucker! I got you, pussy bitch! Your teammate has entered the gulag. Galit na galit eh. Kanang gago. Galit na galit din sa akin. Sorry. Hookers pa eh. Got you, motherfucker. Got NA ba to? NA? Oh, lads. Yeah, yan. Ah. Meron sa train, ha? Kunin ko na ba to, bounty? Di mo na? Give ID on the bounty target. Sort them out. Your teammate got proper sorting. We're sending them home. Ito lang tong... Let's wait lang, ha? Loot lang kami konti. Ito yung naririnig kong box. Di, okay lang bro, okay lang. Ah, dito pala. Pwede na. Kuhanan ko na lang dito. Ay, loot pa ako. Baka makakuha ako dito. Tayo pa. Ayan o. Yun. Yo. Ito na. Oh, hindi ka na ako nakabili ng UAV eh. Ay, dito pala yung bounty po ito, bro. Pinupush ko. One team to, sigurado. Masyadong looted dito eh. Wala na, naloot ko na yan, tol. Car. Dito ko na yung pera na ano. Ang pinangbili ko. Ayun, meron pa oh. Crack! Ay, puta, sayang yung car, nakaalis. Punta ng buy station. Ay, hindi. Tara na sa bounty. Pag pumunta ng buy station yan, tatakbo ako. Got gas moving in. Saan ang buhay yun, eh. Tara, tol, bounty tayo. Sige. Tara. Tulot na siya ron, eh. Makatambay lang to, eh. Hindi lang ako ng bala, daan lang ako bala. Dito lang tol, ha, sa bahay lang. Dito ako sa right. Copy. Nakatingin sa window. Baka ma-beam kayo. Yep. Ay, nasa window. Kanina Enemy nakita ko. UAV overhead. Hit. Broke na bro. Dalawa sila. Tangin na. Down to. Time's up. Jer, Objective mag-isa na lang to. Contact! There! I got movement! gulag. Nice one. Nice, Jer. Sabi niya, how do you know? How do you know magkakakampi tayo? Oo nga, eh. Gago, puto.
Tatagalogin ka sana eh. Sinabi ng kasama ko eh. Kulit mo pala eh. Sinabi ng kasama ko eh. Nagkasampa mga buwang. Uy, meron. Ano pa? I'm on the fire. Uy, meron pa. Nice, there. Meron pa. Dito. Teammate redeploying to the AR. Lakas din ng recoil nito. Sasakyan na to. Paludan dito. Thank you. Loot ako dito. Sige tal, baba ka lang. Dapat tayo Orange low. box. Yeah. Meron ba? Orange. Yan, pwede na. Tatal. Enemy UAV overhead. Got some cash here. Exactly. Friendly loadout drop on the way. Umaril. Kampi. Tayo. Antayin natin loadout. Sige. Kapit na rin. 30 seconds. May na-down ako sa linagay kong claymore sa truck. Sa sa fire station. Lakas daw M13 ulit eh. Malakas ang ba ulit? Oh, Loadout drop inbound. go. Dalawa. Kapit talaga dyan. Meron na. Dito. Ah, nakita ko na. Gas inbound. Safe zone relocation. Bro. Ipan na daw ng gago. Dito na. Tal sa may truck. Contact. Complete. Puta na. Isa akong plates. Isa. Tangin na, sniper. Ha? Bilis ko na down nun ah. Lagi. Dito. Ina naman. Diyan na. Grabe. Pushing nila tol. Puta na makabit yung mga... Tangina naman, parang cheater ito. Wala pa silang loadout, puta. Grabe. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Burn it. Chamba. Nice one. Alis na ako dyan.
Cheater yan, sabi niya, di ba? Okay, Hindi ako sure. Hindi ako sure. yan na lang ako. Bilis ko na down eh. Parang, tapos ang gamit na ground loot lang. May chopper din dun ah. Ay, umalis na. Sana all umalis na. Enemy UAV overhead. Supply box Ito naman ay chopper. marking location now. Akyatan ba dito? Wala. Ayan, baka pasok. Oh, nice one. Nalalaman pang parkour, ano? Ay! Galing. Sabi na gano'n ang mangyayari. Pwedeng clip yun, clip. Tingnan Ganda natin. ng pagkakaparkour eh. Tingnan natin, baka may kasali. Kapit, ano? Ala, puno. Try ko isa. Sayote. Si Taing Pusa. Sino ba? Sayang po sa in-invite ko rin to eh. Sayote. Nakakalaro mo si Sayote? Hindi pa. Alam kung kanino kung nakalaro to. Rios ulit. Wala pa eh. Death card. Kailan kita nakakalaro? Di ba tropa mo sila Call Me Daddy? Call me daddy. Oh, yeah. Oo nga For pala. the daddy. Doon tayo, di ba? Nagsabay. Kalaro ko siya kanina. Nag-out na siya. Florida ka rin, di ba? Hindi. Pinasla ko, Oo, okay. bro. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Kaya ba lahat? Florida? Eleko. Si Call Me Daddy, Orlando. Kayo? Saan kayo? Sa Los Angeles, California. Okay. Enemy dropping into East the AO. Coast. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Enemy dropping into the AO. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving.
Tingin kayo? Drop no mark. Get ready. Mark. Hey, found a helo. Meron sa likod mo, Gurney. Yap. Kunin ko yung chopper. Tanginan to. I'll pick it up. Ege. Eliminate all targets in the AO. Enemy dropping into the AO. Fuck! Contact! May kalaban ka dyan? Oo. Trash daw ako. Gago. Sinong trust na ngayon, sabihin mo? Sana pwede magsalita rin, no? Problema, di ka marinig eh. Basta mabilis lang. Kasi mga ilang seconds ka lang niya maririnig eh. Uy! Enemy team is tracking your location. Sino rin siya? Pwede ba? Pwede ba magsalita rin? Di ba death comms lang? Oh, pag ano lang. Alam ko yun, namamatay lang yung pwede mag ano eh. Uy, cluster strike. Nandyan sa'yo. Meron dito. Sa taas, Fire sa taas. station. Meron din sa'yo. Fire station eh. Taas ba? Lalapot ako to sa taas. Meron din sa taas. Ina. Fuck, ubos ako. Na-DC daw si ano? Ah, shit. Na-DC daw si Papa Grants. Oo eh. Ito armor oh. Bili ka armor. Ang gago. Makita. Truck ako, mag-ikot ako. Ah, nakaging ka pa rin pala, no? Ay, wala na ba? Gas is closing in. Ah, meron pa dyan. Kita ko na. Diyan oh. Bading tumakbo. Saan? Tumalon. Get to the safe zone. Wala. Naglo-load out. Talaga siya. Nag-load out dito eh. Enemies in the area. Nag-load out siya dyan? May smoke eh, oh.
nadinig ko rin eh. Dito ako eh. Hindi ko siya makita. Isa lang siya? Sa taas. Wala akong visual. Kanina pa to nagka-count tong bading na to. Moving na pala mga ka. Wala. Ba't tayo? Parachute tayo. Uy, nag-loadout nga. Baba lang natin. Baba lang natin. What? Yung smoke Baba lang, kanina baba lang. Yan sa ang ano? loadout niya. Switch ang Yan ang pucha. loadout niya. Hindi na makuha. Ah, dami pala doon sa ano? Kasama niya? Dami. Ano nakatakot ko? Dumaan pa ako doon. Tangina. Oh, taragis. Tak ako. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Wala nang bala. You win this fight and you return to the front line. If you lose, Naka-answer ko you're pa. done here. Nice. Sort them out or capture the objective. Stand by for redeployment. Your teammates Thank in the you, Gulag. guys. If they survive, they can redeploy. Salamat po. Tara, laro. May spot kami. Dalawa. Anyone need this? Uy! Paluted sa train. Proceed to the marked location and secure the area. Friendly loadout drop on the way. Your teammate got a proper sorted. We're sending in a mo. Your team is KIA. It's up to you now. Gas is moving in. New safe zone located. Kapit na pala yung gus. Uy, nilooted. Wow. Looted na kanina. Hindi lang tinapos tong ano. Recon intel secured. Solid work. Uy, bilis lumabas ng recon ah. Glitch yata to. Baka wala pa yan. Kailangan ko lang iyang pin. Unpin. Di pa? Glitch to. Oo. Sana Saka ako yata. ba't ang bilis? Abot pa ako. Papasok naman eh. Yan. Ay. Move to the next area and secure the perimeter. Gas is moving. All hard out there. Return to base for debrief. Takas ng baril ah. Granny.
Anong balita, Victor? What's up, pare? Hintayin natin si... Wala na yata si Papa Granny. May kasama ka? Ikaw umpisa lang. Trios mo na. At... My phone? Yeah. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy soldiers. Enemy soldier incoming. Somebody. Oh, I'm dead. This one's the gross one. Playtime's over, mate. You're going The to vanilla or whatever. Go. Yeah? Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Send them up. Fight station. Yeah.
Dami ah. Kain natin yan. Ay, bitin. Alright, lads, let's get it done. Ah, yun na ka. Puta, dalawa pala doon sa akin. Wow. Teammates are sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Sorry. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Teammate redeploying to the AO. Yun na. Contact! What? No. Dami pa rin. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. While you're away, feel free to give these wankers a proper cheering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Fight started. You're up next, Sustaining mate. fire. Get ready. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Wow. We're sending you back to base. Tapol ako kagad dun ah. Not over yet. Your team can still buy your release. Zero na lang. Ha? Tama na. Uy. Thank you, thank you. Ah, dami sa baba. Pwede na. Mark some gear. Thank you. Nagloot na kayo dito sa taas ng array. May bag nasa dito. Oh, yeah. Meron na. LMG, go get it. Puta, yung makakir. Marking AR. Yun. Bundle of cash. Pwede tayo mag-loot dito. Moving. Wala lang contract. Saan ba yung circle dito?
Tayo sa blue. Tara. Ay, looted. Shit. Kaya saan yung gusto mo loot? Contract. Yan sa ano. Pwede. Ayaw. Wala. Una. Ay, Wala, looted basag. na. Biyak yung... Hindi ko na chinek. Biyak yung mga window. Dito. Kaya dito. Saan kayo? Pwede. Sige, kunin natin yan. Ari, galing tayo dyan. By May station? nag-loadout na. Ay, may nag-loadout nag-loadout. Sa taas, oh. Enemies in the area! Allied cluster strike inbound. Patayong laban dyan. Sugod ba? Nag-cluster ako. Sa window eh, hirap. Ba't yung nag-work yung cluster? Puta, Mayroong glitch. ano. Meron sa likod. Kalaban dun. Sa right side natin. Putang ina sa pool, oh. Your team is KIA. Grabe yung third party yung puta. Oh, may third party sa ano. Takbo muna. Head to that vehicle. Identified most wanted Kaya na contract. player. Supply road contract. Let's get it done. Nag-glitch yung aking cluster. Hindi gumana. Try ko lang loot tong... Kalaban dito. Setting rally point. Kaya looted to. Dapat kahit saan. Took that one, but we'll be back to finish the job. Wait natin si... ayan eh. Ay, wala na. Ay, Granny na dun. invite ko na. Yun. Oh, Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Got a vendor. Move here. Right this one. I see. Mark on the grid. Let's go. 3 to engage all targets. Alright, let's go. Go. Wala out. Wala pa. Sige, may tinawagan lang. Ah, okay. Let's go. Uy! Uy, nandito sa akin. It's sa Ito na. Setting rally point. loob. Bahay. Ito. Dalawa. Dito. Ang layo ko. Shit. Uy, gago! Naka-rocket launcher si gago. Wala nang buhay yan, tol. Enemy UAV overhead. Ito. Tara. I got movement. Your teammate was sent to the gulag. Target So- right there to redeploy. Tangina naman, nag-revive kasi. Kainis. Harapan ko rin sa laban. Oo. Tangina, bobo. Down ko yung isa dito. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Down ko yung... Gagi ka. Your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Yun lang natira. Dalawa pa tayo ata. Uy, gulat ako po dyan. Enemies in the area! Left side pare. Teammate redeployed Yan, to tol. the AR. Bibim ganyan. Gas is inbound. Ilan ba dyan? Dalawa yata. Dalawa pa ata. Nabol ako. Dito. Oh yeah. Good. Turning to base. Kuha mo ng bahay, Jer. Kuha ang bahay. Puta, ragis. Oo nga pala, may kompleto na pala. Wait, ako. ulit sa akin. Uy! Ayun na. Ba't binaril ko pa? Isang pa ng bahala. Ba't binaril ko pa? Oh, dyan. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. The fight's begun. Di pala ako nakita.
Tumo While third you're party waiting, na pala feel yun. free to give these wankers a proper cheering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. May pera na pala ako kanina eh. Dapat tumakbo na ako. Pucha. Mike's ready. You're up next, mate. Get ready. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Ay, kala ko. Oh my god. That one. We're sending Tutugin ko sana eh. Learn from the loss. Failure's a proper teacher. Pangit pa nung kanyang operator. Kala ko masusuntok ko pa kanina. Bawi, bawi. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Okay, dyan tayo. In lang kayo. Cover the contract complete. Cover the contract complete. Hindi na tayo alis dyan.
Hospital na lang. Meron sa hospital. Dami. Tangina sabi na eh. Fuck! Naanak ko ng chopper. Teammates entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Sa likod mo. Saan ba tayo? Yung scavenger na. Sa mga scab, di ba? Uy, lumapit yung Oo. scab. Dito na ba? Gago, nalaglag pa ako. Been cleared for redeployment. Hostile dropping into the area. What? Dami. Eliminate all targets in the AO. Lumapit yung scab ang pot. Supply Left box trip. marked. Secure the package. Hala ko rin, farmland tayo eh. Oh, nawala yung pin eh, kaya sinundan ko na lang to. Kaya sabi ko, ba't lumapit tong scab? Contract update. Baba no, sa New kabila. objective identified. Armor pare. Yun. Need that. Thank you very much. Box pa sa taas eh. Wala na. Contract updated. New objective identified. Tapos, Port. daming kalaban dito. Wala ng port, kalo ako. Oo, na natin mag-loadout. Contract complete. All supply boxes located. Tara, Lodi. Tara. Lag ako. Loadout drop headed your way. Friendly UAV overhead. Heading this way. Gas is moving. Dito na siya. Heading this way. Hey, recon. Oh, green mark. Yep, copy. Move on my waypoint. Lang? Lag ako. Wala na. Meron pa. Walang. Wala ko alam saan. Doon mag-isa. Solo. Dito ata sila eh. Enemy UAV overhead. Ah, shit. Nag-UAV na. Enemy UAV overhead. Taas to malamang. Nagsarili. Kailangan natin ng pera.
Meron yung kanina eh. May dalawang patay dito. Eh. Sa UAV. Lumabas. Oh, Rico na naman. Ready ko na naman? Oo. Lagyan ko ng C4 yun eh. Hindi. Ibang recon, ibang. Chopper dito ah. Sino yung nag-sniper? Sa loob sila dito. Location marked. Move up. Nandun sa gas station. Pasata. Gas station. Tara. Kampi niya yun. Enemy UAV overhead. Nasa loob pa rin sila. Saan? Gas station. Gas, dito. Moving. Enemy recon drone in your area. Pakala ang put. Putang, may drone ka pa. Enemy UAV overhead. Nasa labas na, sa likod. Moving. I'm taking fire. Kompleto pala ang pucha. Block na dalawa. Down isa, block dalawa. Nice. Pasok. Redeploy. There's a Tayo na, flank tatlo nakarap sa akin. You're up next. Sino? Nice Wipe. one. Makuha ng pera. May pera din ako. You win this fight and you Sino? return to the front line. Utragis. You lose, you Santol. Sino may pera? sort them out or capture the objective. Santol. Uy! Uy, sarap. Tago. You got your ass kicked in that one. Ah. Sending you back to base. If your team has the cash, they can pay for your release. May satchel dun, bro. Kita mo? Karapan Dito? tol eh. Sige. Pantim eh. Dito na lang, dito. Yeah. May loot dyan. Daming contract sa prison, sayang. Yung pera. Ano? Nice one tol. May loadout. Loadout dito, gagi. Tao dyan eh. Oh. Hindi na. Identified most wanted contract. Kunin kayo pare? Hindi na. Sa may chopper, tol. May chopper ba? Yeah, boy, may kalaban dun eh. Helicopter located. Dropping sa loadout eh. Pa-loadout na. Tapos loadout. Tama? Yun. Puta, nakatakas pa. Rambo. Sneaky yun, oh. Galing tumakas. Pumasok sa loob. May tao dito. Pero dito tol sa loob. Mag-isa lang yan. Ayun, nice. Nice one. Teamwork. Pero sa likod pare. 12 plates oh. Okay. Vendor mark. Yan yung kalaban. Tara, doon. Balikan natin. May baril ka na, tol? Yeah. Aid station marked. Sa bumuhay, oh. Palito, mga baril, oh.
Naka-Damascus pa siya. Gracias. Pare sila sa taas. May kalaban kayo dyan? Kabarilan. Wala. May kabarilan sila. Pwede kong mag-loadout, ano? Gitna na kasi yan eh. Kaya nga yun. Bit natin. Ano, where kanina dyan sa roof? Sa rooftop port. Kunin ko Diyan na sa itong ano, kanina, nakita ko. scavenger, ah. Natol. Oh, parang may Right ano, box marked. Secure the tag. pera. Be Panilayo. advised, enemy team is tracking your location. Ano ka, V1, ano? Tawag siya. Hunted. Big one. Oh, shit. Di pa looted dito, ah. Hindi mo na mag-loot ng kalaban. Proper. Buy station eh. Ikaw yung nagbasag dyan. Bayan. Okay na, okay na. Bayan, buy. Buy station. Buy station. Nag-drop. Bibili yan. Basag. Ilan? Ay, tangin na. Nadali pa ako doon. Isa lang eh. Ay. Tayo. Saan yung tol? Nasa Dito buy ata station tayo. kanina. Destination marked. Dito ata sa... Sa isa eh. Ay, sa roof yan tol, roof yan. Uy, gagi. Sa harap ko pala. Nice. AP loady eh, no? Enemy vehicle. Take it out. Ito pare. Tracking Tampo. contract of theirs are right. Ano, makatakbo na. Taas pala. Never mind. Yan eh, no? Sa ano, container van. Bibili. Buy station. Right side mo. Right side mo. Bike. Meron sa right ha. Meron sa right. Six! Ay, fuck! Forma pa lang yan. Hihila pa natin kalaban yung team na yun ha. Pabalik-balik.
Re, mi, fa, so. Kala ko piano. Do, re, mi. Fa, che, e, e. Tagal ah. Oh, mamalis. DC? Sino? Oh, malis. Online pa naman eh. Dead cards? That cards. Wala, ito pa sa akin. Joinables eh. Ay, nawala na. DC siguro yun. Ilocos Gaming. Trios na lang muna. Ayan na si Dead Cards. Diyan na ba? Ah. Where is you? Yun. Sorry, na DC. Ayan. Date.
Pasen de verga. Guacha lo que le doy a etiquetar tú. May nakapasok. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Pakita yung ano, weapon ko. H. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Now we do this for real. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Soldier. Ayun. Mark. Oy. Jigs. Shout out. What two? Dito mga lods. Or two. Tara! Go. Hello. Hello. Laga. Setting rally point. Targets are ready. Get to work. Chicken na Kasi ba boy, lods? change oil! Sino nag-change oil? Si Jigs. Oy, sana all nag-change oil. Uy. Pasok maaga. Oo nga, ang aga niyang naglaro kanina eh. Daming chicken nyo kanina. Chicken. Okay ko dito para hindi makita. Setting a mine. Tayo makakatara sa kabila. Oy, may dito. May lumabas sa red door. Copy. Lumabas na siya. May nagtapon ng ano eh. Enemy launched an advanced UAV. Smoke, eh. We're exposed. Sila nga yan. Nakalaban pala yan. Ay, kalaban! Tangin na, gulat ako. Nakatingin lang sa akin. Ang tagal natin nakatayo dito eh. Nagtitinginan lang tayo dito eh. Enemy launched an advanced UAV. We're Uy, meron exposed. pa. Tangin ang bobo ng puto. Hindi alam anong gawin, nakatingin lang sa akin. Sabi niya, sino kayang uunahin ko? Puputok ba ako o hindi? Sabi niya, magbabakla-baklaan na lang ako. Act na lang ako na walang kalaban. Kasi tatlo na tayo dun eh. 3, 4... Oh, katabi niya lang. Nagulat ako sa kanya. 2 versus 1 sabi Saka ako niya. ba't walang pangalan lumabas? Nakalaban to. Nakatayo lang sa corner eh. Hindi ko rin binaril eh kasi kakatabi tayo eh. Oh, Tara sa kabila, tol. Hindi tayo makapaglura. left trip.
Granny, huwag ka mamalo. Sabi ni... Napalo na, Lods. Kinuha niya Kanina. yung gamit niya. Wala siyang gamit. Yung sentry gun, meron ako. Pinulot ko. Okay. Ay, nababa ko tong plate sa puche. Ilang, sakto lang. Gas is moving. May tao dun ha. Ay ano, bumaba. Tara, loadout. Balik tayo. Tara. Enemies in the area. Tara. Walang station dito. Tapos nyo na dito, sa taas? Kalaban. You are mine. Tara, loadout muna, tol. Sige. Kalaban na. Saan isa? Oh Meron pa shit. isa. Oh, ito. Saan yung isa? On my way, moving on enemy. Kaibigan niya, kinukuha niya. Kinukuha yung kaibigan niya. Yeah. I've got you. Saan yan? Dalawa sila. Patay niya. Ito, pasok. Uy. Pasok. I've got you. Uy, Tumatagos. tumatagos ka eh. Tol, drop money. Alis mo na. Drop money. Loadout muna tayo. Tara. Drop money, guys. Drop money. Ito. Good cash here. Tumatagos ano? Nakakariyan. Tayo. Sentry guns down. Tangin ng sentry gun, walang... Hindi tayo tinulungan eh. Automatic ba yung Kwentang sentry niya? gan. Oo, pag may kalaban, barilin na. Yan na yung truck ha. Bilis pa Ay, may siya. kalaban, tol. May kalaban sa akin. Tak. Babay. Hintayin niyo bumay. Bumaba pala to. Pare tayo The eh. hell? Sinushoot ko and then nag-revive. Wait. They'll fight for a chance to win. Tol, may kalaban ha. Heal mo na. Reload, cover. Tagal mo gano'n, revive. Nag-reload pa. Pangit pa ng baril ko. Enemy UAV. Second floor. Sige. Team wipe. Nice one. Nice. Fucking shit. Loadout. Maka-buyback pa ako. Loadout. Wala silang pera. Nakakuha ako, pero maliit lang. 3,000. Loadout drop on the way. Nandito. Pera. Sa akin. Your teammate Ay, got nako. Buyback. good cash here. Di ba pwede? Red. Saan? Salamat. Pwede tayong bumili ng... Mag-drone ako. Kulang pala ammunition. Meron ako. Police station. Hindi, meron ako ammunition. Gago. Thank you. Ina, stupid. May Saan snipers yan? Saan? kabila. Kabila lang. Saan kabila? Yun yung So, kanina. Hindi ko na mark. Yan yung Pag drone tumatagos. ko, nasa door ako eh. Oo, Yes. tumama sa akin. You are mine. Sa kabilang side. Yan yung bumabaril kanina sa Hostiles atin. dropping into the area. Watch the sky. Binabalikan. May dropper. Tol. Saan yung dropper? Dit sa akin. Enemy UAV overhead. Tol, dito. Hey! Nice one. Gas is inbound. Ito.
Oh, wala. Ay. Kala ko. Kaya ako natakot eh. eh. Pati ako nagulat ako eh. Dalawa. UAV tayo. Truck tayo, truck. Ito, UAV, money. Ating money. May sniper yan sa taas. Adi. Uy, dami. May sa likod natin. Uy, gago! Takbo. Baba! Ah, shit. Oh, tangin na, grabe! Karaket launcher. Oh my Ang dami naman sa likod, what the fuck? Dalawang team. And you return to the front line. But if you lose, you're done here. Nasa likod mo. Time to earn your freedom, soldier. Sa propane. Nasa taas. Oh, gosh dang it. Stand by for redeploy. Tangin na, mga gago. Okay, galing. Surviving earns you freedom. Dami dyan kanina. Bumalik kayo dyan? Your teammate got a proper Patay din isa. Patay ko isa, patay din ako. Puta cheater ito! Gas is inbound. Ah, kalokohan. Ah, naglalabasan na naman mga cheater. May kinuha. Ay, hindi. Kunin mo muna yung chopper. Ah. Survive, they can redeploy. Or kahit ano. May kinuha. Be advised. Patay ako. They're RTB at this Dalang pa time. dyan. You're the last one on your team. Finish the job. Most wanted designation. Paluted accepted. dito, You're a target now. Pero king na ako. Ang gagawin ko? Diba? Nakakatempt mag-loot? Yan, ang dami. Yan. Uy, yun na. Uy! Attempt ako na. Ba't hindi kasya? Enemy UAV overhead. Diba? 200 na lang, oh. Oh, Oh, dropping. meron din. May taron na daw. Uy. Saan ilang RPG yan? We lost that Dami, one. dalawa. Ang tayo ng mga loadout ito, mga gago na no. Pumunta sa ano eh. Wala nang pupuntahan eh. Kahit saan. Last game mo na ako. Dinner mo na, dinner. That. Dinner. Late dinner. Breakfast. Ano na dito eh? Paggabi na. Ay, akala ko si Victor magdi-dinner. Ako na ba pina sa inyo? Ah, pag-ulit? Ako lang ba ang ano, nakatira sa Pinas? Si Papa Granny yata sa ano eh. Diyan din eh. Ah, tama. Huwag ka na daw kumain, sabi ni Jigs. Swap, ano mo na si Jigs. Ikaw, Jigs, sali ka. Sub mo na, sub after ko. Absent ka na muna sa trabaho. Nakakasira yun sa paglalaro.
Kakasira yan. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Walang makakain. There na. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Cover the contact. I'll take that. Dami. Enemy dropping into the AO. Targets Oh, are may up. isa, may Hey. isa dyan. Flight for pickup. Isa pa rin. Tugurin! Mag-isa lang. Oh, putang ina. Ayun. Paano nakapanik dun yun? Late dropper. Dito tol sa akin. Location marked. Move up. Sa taas, sa taas, sa taas, taas, taas. Diyan na, sa taas. Down. Down, down. Hindi ko matamaan dito. Tangin. Tagal mamatay ah. Bus na yung bala ko eh. Kakainis yung railing. Napoprotect siya eh. Oo nga. Hindi namamatay sa baba eh. Di mo tamaan. Isa pa rin. J0. Or granny. Okay, thank you. Fuck. Tapusin natin ang ano. Go get that over. Go get that over. Oh, get the daba. Thank you, tol. Okay, Tama adobo. mong salita eh. Daba. Ah, ang ina meron pa dito. Oh. Saan, tol? Dun sa bangkay ko. Survive and you can redeploy. So tayo, dalawa. Kainis. Fuck you. Down, one, tol. Uy, gago! Ula. Dagger. Huwag mo ako tuluyan! Tol, ina-up niya yung kasama niya, ina-up niya. Habang mababato dyan. Pay attention, you'll be out there soon. Get yourself sorted, you're up next. Ay, gago. Go get the Pwede na daba. yun,
Go get adobo. Patay mo, tol. Go eat adobo. Adobong Win baboy. this fight, Sana you return all. to the front line. But if you lose, you're done here. Nakasakanin yun. Adobong baboy. Sort them out or capture the objective. I'm taking fire! Adobo. In that one. We're sending you back to base. Parang tuyo din yun eh. Take out the cash. They can pay for your release. Uy, gago ka. Sarap ng tuyo pag umuulan. Ay, nako. Yikes. Puno lang. Red Setting cards Wala na, lang superstar. malakas. Walang buy station, ang puta. Ara? Yan. Oh, may nag-recon pa talaga. Ay, nako. Uy, Hala. uy, gago. Sa Lokohan likod. to. Head to that vehicle. Oh, malayo. May loot lang ako dito. Daming loot dito eh. Salamat po sa mga 5 nanonood dyan. 5,000 pala. 5,000 viewers. Nakulo, may 5,000 viewers. Mamaya Stream ba kayo lahat? mamaya po yung raffle. First prize isang ballpen. Sapatos oh. Putel ba to? Walang laman. Tinanggal lahat eh. May mga tao dito. Move on my waypoint. Paraffle po tayo Walang laman, puro mamaya. lang bala. Wala. Magandang ballpen po yon. Ah, shit. Ano pa talaga na gano'n? Palito naman Gamit ito. ni James Bond. Layo ng buy station. Baba pa talaga. Oh. Mamamatay ako nito. Paano makit dyan? Yan. 4. Ah, grabe. Tayo loot dyan tol ah. Yung buy station na malayo pare. Sobrang malayo. Oo nga, layo nga eh. Aid station location. Uy, may kotse. Enemy vehicle. Take it out. Ah, alam niya? Alam nila What? nandiyan ka. Wala? Oh, alam niya, alam mo. Wow, alam na alam. Wow. Putang ina, ubusan Wow. ang bala. Grabe dayaan ito. Cheater ito. Spectate mo. Wala namang kills. Ilang kills? Ay, 3 lang. 3 lang. Para na. Bagong ano. Nag-UAV siguro. Walang UAV, biglang tumigil, Tapos na tapos sabay pasok. Okay, GG ako. May ulit. Thank you, thank Lods, you. sige, Lods. Salamat, Lord. Salamat. Thank you.
Sinasama natin si... may invite kayo? Kasi Captain Hugo. Captain Hugo. Captain Hugo. Isa pa ako. Lods, game pa. Sige, try ko lang invite tong si ano. Seryoso ako. Eh, bukas yun eh. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Ayan, para sa'yo. No. Tangina. Bala dito, bala. Warm-up's done. Time to kick this off. Enemy dropping into the AO. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Bago. Kayo. Farm lang natin. Para 3 games ako. Ayun, sali daw siya na. Si Jigs. Online ka na, lads? Jigs? Lot namin pag ano, nalaro ka. Your primary objective is to kill them all. Ay, gusto niyo sali si ano? Pull out ko.
God. Ay, sige. Gusto nyo? Ayos na. Jigs. Tol, ba't nilabas mo? Sali daw si ano? Number 1 na sana, no? Ayun di ko kayo matiis eh. Tangina, Hindi nangangalit ba yung kami kamay ko. matiis? Sabi ko na eh. Umaga ko ngayon eh. 7. Ay, nakaka-change oil mo lang. Uy, sana all. Oy. Wag Sana- baka marinig tayo ni Gaze dyan. Sana all. Oo nga pala, naka-live. Sorry, nakalive tayo dyan. Anong auto ba yung pina-change oil mo, Tol? Ay. Ano lang, ano lang. Ano bang, dalawang change oil eh. Uy, Dalawang auto. magkasunod. Back to back. Motor isang lang muna, European, motor. isang European car at saka isang American car. Baka nabutas. Mexican, Ay, hindi pala Mexican car rin isa European. eh. Sorry, Mexican Mexican car car rin pala eh. isa. Mexicana pala, sorry. Yun. Na all. Mexican car and Asian car. ano ba ang Mexican? Ano eh, isang Ford, saka isang that's ano eh. right. Ano bang Mexican car? Wala akong alam eh. Type Or ko. lang. Kung meron. Ito ang ginagamit ko eh. Realme. Mastreta cars. Hindi. Eh. Get yourself to proper warm-up. Naka-chicken na ba? Deployed soon. Alod? Sa resurgence lang. Pwede na. Yan. Diba? Patrol. Chicken. Basta matawag na chicken. Oo. Oh. Four lang. Chicken. First game ko yun eh, chicken eh. 4K nakalagay. Eh, paano mo tatawaran eh, tindahan ng Realme mismo? GAO. Action lang naman. Yeah, siyempre may nakalagay. Madamot, ikaw ganda dito sim mo nakalagay dyan. Warm-up's done. Amura 250, 30 gig, tapos only calls and text 300 minutes. 1 month. 1 month? Hindi, active mo yung mismo. 450. Dito. 100 minutes. Time sim. Oh. 150. Oh. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Bagong mapa daw to. Dito daw tayo. Bagong mapa daw eh. May bago dyan? Oh. Hindi ko alam to ah. Bago daw din eh. Oo. Oh, pwede. Kaka-update lang nila nito eh. Oh. Bago daw to eh. May bridge daw dyan eh. Kumpara ako ng security guard natin dyan eh. Lagi kasi tayo nandito eh. Para safe tayo. Bagong bago eh. Primary objective is to Eh. kill them all. Plus, pasok mo, Jigs. Resete. Tete. Objective is to Tagal eliminate pa. the bounty target. Pag may maganda nakita ka kayong pa, claymore Tol, eh. minsan. Lagyan nyo dito sa may red door. Yung labasan. Naghahanap ka ba, Papa Grants? Oo eh. Aba. Hanapan O natin maging Chicago yan. citizen eh. Oo. Uy. Hanapan natin yan. Hanapan na yan, Lods. Oo. Hanapan na yan. Papasa na ako ng ano, pagpapasa na ako ng resume. Oo. Ano bang gusto mo? Team. Ay, wag namang kapaan yung choices mo naman agad eh. Wala bang mula ka dyan? Michael Jordan. Chicago. Wala yung Michael mga- Jordan.
Ayaw ko si Jordan to, masyado maliit. Gusto ko si Shaq. Puta na yan. Para durog lahat. Sobrang laki naman talaga. Oo, ganun na rin eh. Doon na, pick up eh. Walang claymore. Alright, shield Walang TV dyan yung sila yun. Sinong isang riot shield dyan? Yan na yan. Si... Ayan. Pag-granny. Bounty target is down. Well done. No doubt. Nakamute yung mic ko. May sasakyan papunta dito. Pero lang. Gago kalabog pala to. Oo nga. Sinakyan ko pag gagi. Natawa pa ako pag walang pangalan, gagi. Masakay yan. Baka nagtaka rin yung ano. Ayun na. Hindi ako binaril eh. Gagi. Friendly UAV overhead. Sobrang napagka-friendly ko ah. Friendly. Ewagan chopsticks na ba tayo? Pwede. All sticks na yan. Ewagan chopsticks. Tara pa. Bili kang ano? Bili kang. Ito yung UAV. Ayaw, kasya pala. Sige, go. Papit. Friendly UAV overhead. Clear na clear. Teka, para pagitna tayo ah. Gitna na tayo ah. Wala dito eh. Bukas-bukas na rin eh. Tao ata dito. Uy, sa likod. Meron ba dyan? Add account mo na sa messenger ah. Tara, push na natin to. Sa taas. Choppa, may choppa. Enemy helo. Kapar ba, Granny? To the AO. Doon tayo? Bumaba. Ayun na, bumaba na. Meron ba rito sa may bunker, tol? Nasa Wala police akong station, nakita pare. na. Police Station. station. Nasaan Meron na dito? sa police station. Okay, Wow. Down. Nice one. Uy, isa pa. Police ba o fire? Patay na yung Police isa. doon. Meron na. Okay, police. Sorry. Yan pala. Nice! Nice. One. Galing ng Nice, kakampi Mayor ko. Bico. Tamba. Lethal's here. Nanonood apat? Okay, umalis na. Wala Para na. tol, cheater ka raw. Lucky lang ako. May... Uy, may cheater. May king ata papunta rito. Cheater. Cheater, si Bico. Tara, punta natin. Gusto na tayo. Wala. Tapos na ba kontra? Ingatan lang, baka roasted yun. May box pa? Parang wala siya rito, tol. Meron sa Uy, green. Sa green. sarap. Uy! Ano yan? Ikoy ba yan? Ayun yun, may nagdrop tol. Binalikan Ang niya. ina sa bumalik kabila na. pala. Bumalik sa... Nasa area yun. Makbo. Looted na yan, ulul. Wala ka na makukuha dyan. Uy! Tapos ba yun? Ay, pumasok dyan, pumasok.
Diyan, Granny, sa left mo, Granny. Left. Kotse tayo pare. Saan ulit? Ito, left. Dito, Granny. Police station, kaya ito. Police ulit. Enemy May UAV kotse. overhead. May kotse dun pare. Kotse. Wala, ayun. Kotse. Bridge. Dito, isa pa. Sa Carter. Car. Bumaba. Down. Ay, ako. Survive and you can redeploy. The fight's on. Uy! Mahina na yan. Sa ilalim. Win this fight and you return to the front line. You're done here. Uy! Gago! Now we'll capture the objective. Sorry tol, nalate ako pumalo. Wala akong SMG. Sniper yung isa. Maraming pera dyan, Papa Granny. Kunin mo na lahat ng pera dyan. 5,000 lang eh. Sige. Buhayin mo si ano, Jer. May yata si Jer eh. Oh, may car ulit. Mayo. Saan pupunta? Minto. Jer, andyan ka na? Dito. Putang dami ron. Tara, buhay na kita, Jer. Yung mga oras na ako dito eh. Wow! Kuha kang ano pare. Headshot! Kuha kang king. Salamat pa. Ano na king? Jer, meron dito ha. Meron dito tol ha. Kunin ko yung baril ko dito ah. Uy, may nagbuhay. By station. Bye natin. Meron. Ano sa by station? Binili dalawa. Dalawang binili. Bagong bagsak. Load out na ako para matulungan kita. May kalaban ka dyan, may kalaban ka dyan. Saan? Ayun, mo na sasakyan. Ayan. Yan. Bumaba, Chris. Bumaba. Ay! Ina. Yan yung kalipad mo. Ay, gagi, nahabol ko isa. Pinatay ka rin. Kita. Oo. Nip ako. Kalaban ka 1-on-1 pag nila. Putang ina ka. Hindi ko ako matay. Gagi. Pa kaya ako? 50-50 ano? Binabantayan na. Chopper. Baba. Head to that vehicle. Identified most wanted. Yan. Pikil yan ah. Kaya lang. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure. Dati di ko na kinuha. Buhay na ako. Kunin mo isa. Aid station Akong last, okay? Last. Kuha akong snack. Wala ba rito ang bay? Malapit, wala ano. Wala. Ah, yan. Ting niya, Nico. Eh, papanik mo na ako tol.
Easy, loot mo muna. Wala pa namang ano dyan. Mga buhay ka pa dalawa. 2 minutes naman eh. You can take. Yan, isagad yun na. Most wanted. Tayo mo na lang. Tapos, hunted. Yan ang most hunted. Pusante. Ito pinaka-safe. Pag nakita kita ko dun. Pag dito, ako dito. Baka may nagka-camp dyan. Pero ikaw, glide ka dyan. Tapos sakyan, no? 1 minute naman eh. Ayos lang. Hindi tayong loadout. Assaulting target. Sige, nagtatago din doon. Oo nga, no? Pero lang ako. Tago-taguan kayong dalawa. Lalo lang Granny, huwag muna. Oo, taas ka naman eh. Uy! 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 Ha? Gusto mo pa ako i-push? Gusto mong testingin, ha? Uy! Sige. Calistics na yan. Uy! Teka lang. Ayan din niya sa atin eh. Sige. Hawa ka, 50 seconds lang. Rapid na yan. Makikita ka, Granny. Makikita ka dyan. Palit ka dyan. Teka lang. Tayo na makikita lang. Kita ka na, lipat. Tanginan nyo, ha? Uy, ano sa tagot? Gago to, ha? Meron pa galing doon. Kaya mo tol, papan... Tanginan nyo, ha? Loadout na kayo, tol, ha? Kaya ko na to. 4, 3, 3, 2, 1. Mapanalo na tayo. yun na. Loadout tayo. Nice. Nice. Loadout or... Kaya titignan ko kung wala na sila rito, ha? Sige. Hindi natin kunin to. Does anyone need this? Yan lang tayo. Pwede naman mag-loadout na lang. Oo, may Oo nga pera pala, na tayo, no? eh. Oo. Dito kayo sa akin, bumaba, para may kasama ako. Oo, dyan na lang. Saan ba, bay? Ayan, dito. Ay, meron dito. Meron? Ako yun bumaba. O, iba pa yun. Guys, lost the enemy trackers. Oh, nice. Got Tara. guys moving in. Tara. Tara. Tara na, sama-sama sa hukay. Okay. Hindi ko muna to, sayang din. Wala ko ba rin? Oh, may sasakyan, may truck. Uy! Taking fire! Meron. Jigs. Nandiyan. Destination marked. Yan, dyan, sa may green. Ay, ito. Nice! Wipe po. Nice one. Ay, may truck pa. Pale. May armor ako. Babay to, tol. Babay to. Thank you. Try mo. Broke. Ay, dito na, tol. Help, guys. Ay, nang Pushing. layo ko. Ilan yan? Isa lang, asaki man ito, la. Ay, fuck! Tangina. Yan, ikutan niya na lang. Ano, dalawa pala? Ay, puta, ugot si Jer. Dalawa sila. Mating yung kasama. Tara, last game ako, last game. Sige. Last game. Sorry. Okay lang yun.
Ha? Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy dropping into the AO. Contact! Flash out! Enough practice. Time for the real thing. Last game, Lods. Sige. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Ganda raw dyan eh. Oh, Maganda ba bago dyan? yata to ah. Okay naman daw dyan. Bago to ah. Sabi-sabi lang yan. Masubukan nga Hindi rin. natin yung sismis. So masubukan to? Oo. Hindi na, may kalaban to la. Dami dito. Dito tayo. Tama pa yata ako sa puno. Uy. Being tracked by an enemy tank. Stay sharp. Wow. Alright lads, let's get it done. Ako pang may threat. Ako. Go ba ako eh. Doon sila nagkakamali. I will protect you no matter what. Load out na tayo. Oo Sila nga, no, nagkakamali. seryoso yan, ah. Load na. Tara, load. You know. Seryoso. Bago yan ah. Nakakuha ng box na may ilam-ilam to. Oo. Tugurin May natin UAV. yung nag-drop ha. Oh, ayan. May UAV Nasa school sila, nasa school. Tagot yung hunter Hirap na money. yan. Ayun. Enemy launched an advanced UAV. Ba Ay, talaga may lumabas pagbago? pa sa school. Ang dami na nila ron. Dito, daan din. Basket waypoint coordinates. Tama. Ba talaga pagbagong oil change. Oy, shit! Iba yung ano ko. Gagi. Load out. Meron na. Wait lang ha. Tara, push tayo school. Iba yung nakuha ko. Wala muna ako bala. Pero sniper ako ngayon. Okay, let's go. Patay sila ngayon. Tara ah. Takkel di buto. School Dakko. bukol. Uy! Uy, Ay, dakkel dakkel. launa eh. Uy! Uy! Snipe! Uy! Cheater! Cheater yata yan eh. Oy! Cheater yan to. Putang Putang ina, lugi sa inyo.
Lugi tayo dun ah. Dito na. Ito na. Cheater to. Peter ata yun. Ay, may ano pala, galing yun sa Red Door, ano? Oh. Ito yung galing sa Red Door. Oh, tangina mo! Naka-advance si AV yan, mga to. Tangina mo! Patay cheater, tol. Cheater rin. Cheater yan, di ba? Kinalistic screen mo ka para sa'yo, tol. Get ready to fight. You're next. Nice. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Tamo pa ako, ha? Tangina mo, ha? Your team can still buy you back if they have the cash. Shit. May Patay. nag-load out. Patay, putang ina, bin eh. Buy station pa talaga, no? Ay, may nag-load out dyan. Bibili na ako ng mga nabuhay kong kaibigan. May nag-load Ay, out. mag-iipon sila ng pera. Di ba tayo dito? Tracking contract objective. Iwas, may nag-load out dyan, ano? Biko, Ano dyan? may nag-load out. Load dyan. Alis dyan. Ay, alis na. Bigo, kunin mo na ang totoo. Kaya ba, abot ka pa? Chopper? Alis na ito. Bigo, yung chopper to, labot ka pa? Chopper na? Ay, naku na. Kinuha na. Kunin ko lang to. Okay, copy. Ay, so wala na, clear. Wala sa sasakyan dito. Naku. No guns. Madapa ka. Madapa ka, sana. Sabi ka. Tayo ni Mayor Bigo yan. Buhay, Jigs. Buhay. Ay, Bago layo kunin. Magkalayo ba kayo? Oo. Ang basa pa. Sige, boy. Dito, upload ka na magkalayo muna. kayo. Layo tayo. Dali, baka umabot ako. Wait nga. Saan ka ba? Drop ko yung pera ko dito, pare. Ayan. Dahil pera ni Jigs, oh. Ayan. Jigs, may bike ka dyan. Got an aid station here. Thank you, tol. Sige, pwede na yan. Drop ko na yung ano, ha. Gabi. Sige, drop mo na yan. Buhayin natin siya. Papa Jer. Yo. Uy, bumunta pa sa kabilang bakod. Oh shit, looted dito. Looted to, tol. Satchel. Baril itong bibigat. Pera na. Pera na tayo. Airstrike. Tama, babay. Babay ko muna siya. Dito. Dyan ba yan siya? May pera ba, Jer? Di ko alam eh. Loadout na tayo. Loadout na. Babay ko si Jer. Loadout na kayo. Diretso ka na doon, Jer. Tara, Bigo, tol. Load na tayo. Sa game o sa totoong buhay? Wala rin pera sa totoong buhay eh. Lagi! Yung setup ng computer ni Jer, pang 200k eh. Wala. Oh.
Mga ano lang to. Recycled. Tol, may nag-u-up ah. Tama na yung loadout ko. Lagay lang ako ng bala. Wala tayong kasama dito, no? May nag-UAV, tol. May malapit. Shit. Loadout drop inbound. Ayan, mag-ghost na kayo. Isang box. Allies on get back in. Isa lang, isa lang. Gas inbound. Safe zone Meron. located. Got that. Hindi, wala bala. Ghosted na ako, save na lang natin. May PPSH ba kayo? Wala lang. Bounty target is down. Well done. Oy, P5 kaya ako, Lud. Bounty contract. Let's get it. oy, hindi pa looted dito. Bounty target is up. Let's get it done. Pa looted ah. We need this gas mask. Uy, may nag-iwan ng satchel dito. Body armor here. Hindi, meron na ako eh. Yan yung ano kanina, tol. Yan yung SMG here. Ito, sa PPSH. Shabby. Yung loadout sana na PPSH. Yung stock yan. Nagtipid eh, no? Sa stock ka na lang. Uy, gas mask. Saan yung gas mask ulit? Hindi ko na ano. Closing in. Nasa tower. Tower. Mayroon. Title. Destination mark. Layo. Baka ikamatay ko pa yung gas Tayo mask ni na yan. ba? Bounty nasa favorite oh. Doon ba? Tayo naman Oh. tayo. Tayo. Graveyard natin. Kaya natin. Tara. Saan tayo? Saan Tara, tayo? tara, tara. Doon sa bounty. Auntie? Ito. Nakatambay lang sa bahay. Moving. 400 meters lang yan. Layo Lads, ah. may SMG ammo ba kayo? Bili kayong ammo. Meron, ay. Ito, SMG. Meron. Kaya nga konti, Lods. Diyan ka ba? Ay. Okay na, Lods. Okay na. Buhay pa ba si Gago? Buhay pa. Ito, open. Mark on the grid. Let's go. T-card up. Yan yung cheater, tol. Yan yung cheater. Destination mark. Cancel that. Ganda ng pagkakasunod-sunod oh. Yan na sila. Coordinates. Ano ba yan? Yan na sila. Nakatambay. You are mine. Ano yan? Layo na eh. Ay, tumatawid na, Mark tol. on the grid. Let's go. Uy, may mga baril sa baba. Kaaway sila dalawa. Oo, may Kaaway kaaway. Tara, third party tayo, tol. Objective failed. Saan yun? Ayan, sa taas. Renny, bili ka ano, UAB. Pera. Moving Iwan on ako. enemy. Kaya may kalaban, tol.
Meron na? Enemy UAV overhead. Oh shit. Ako. Bili ka. Bili ka. Friendly UAV Diba? overhead. Ayun. Ay, gagi. Uy, sa taas. Saan? Ito. Ayun, dito na arrow siya. Destination marked. I'm moving. Ayun ba natin? Mark on the grid. Let's go. Taas eh. Balikan natin, tara. Kaya lang, Oo, pababain na natin. Sige. babayan. Wala sila sa... Wala sila Palutin circle. eh. Bababain. Kasama-sama lang sila rito. Copy. I'm on it. Sobra ng barkadahan yan. Sama-sama daw sa hukay. Sama-sama sa hukay yung mga yan. Gas is closing. Get to the new May armor safe box ako. Just in case you don't need it. Sabi ganun. Diyan sila pare. zone. Moving on enemy. Uy! Kita ako. Ako. Ayan, okay. Uy! Nasa din ako. Saan yan, Biko? Nasa taas, up the hill. Nasa marker ko. Uy. Shit. Patay ko yung isa pero... Uy, nawala siya na. May na DC. Shit. This is... Kaya mong mabay, Jer? Si ano? Oo nga pala, no? May pera pala ako. Sorry. Hindi ko napansin. Pag clear lang ha, magbay ka. Yung baril ko. Losing Diba? ground. Destination marked. Mark ko lang yung baril ko. God. Your bad kid, sino yan? Hindi ka lang. Oh. Good bet sa... Salit yata pangalan eh. baka... Balik ako dyan, hindi. Hindi ko alam kung Baka nasaan yung hinihintay kalaban ka natin eh. Pwede nating i-gatekeep yung mga kalaban eh. Tawid na tayo, tol. Tawid na tayo, Jer. Tara. Position lang Pwede tayo mong dito. balikan yung loadout mo. Scavenger contract located. Ayan, pwede. Back to your net. Pwede? Sabay lang natin yan siguro. I'll take the wheel. Yung baril ko, hindi na. Wala. Hindi ko alam kung nasaan yung kalaban. Pick upin natin Oo, siya. nandun sila nagkatank. Ano sa area ka pa? Nagkatank sila sa body ko. Guys, Jer, baba tayo. Meron na dito, Jer. I'm moving. Ingat dyan, Biko ah. Sasakyan eh. Vehicle marked. Pa ba tumatawid yung mga yan? Enemy UAV overhead. Ayun ah. Moving out. Matawid na sila? Oh shit. Enemy UAV overhead. Be advised, Oh, your shit. teammate Putang has ina. marked as a Pwede high natin value i-gatekeep. target. Keep them secure. Sorry, nakuha ko yung ano. Okay lang. Ito, pwede may mana dito. Baka mabuhay si Granny. Kaya na to si Granny. Yan, dyan na sila. Enemies in the area! Enemies in the area! Disregard blast. Moving. Disregard blast. Keep natin, Jer. Nag-ano sila? Nag-right sila? Hindi natin mag-gatekeep. Layo. Right sila. Saan? Pamark na. Nag-hard right sila. Ay, right sila. Ay, ayun ah. Kita mo ba? Uy, may kalaban dito. Ano dito?
Nagbanggaan sila. Inbound. Marking new safe zone. Yan na rin yung gas dito. Moving. O ano tayo? Tayo. Rotate right or Tayo left? dito. Move in position. Diretso. Gas is closing in. Gans ka na lang, Biko. Nice. Wala bang Enemy malapit na UAV ba? overhead. Ito, pare. Planted here. Equipment. Uy. Survive mo ako. Saan? Enemy dropping Pwede mo ako. into the Hindi AR. na takbo kayo. Going frag. Ay! Na-down yung isa Be advised, friendly precision airstrike inbound. Sige lang. Oh! Nagit-git! Patay pala tayo. Yung king kasi. We lost that one. Come back stronger Ah, next GG guys. GG. Thank you, Biko. Sige. Good job. Bigil ako. Sige. Bukas ulit. Contract located. Thank you. Okay.